Secretary Locsin tayo I'm sure pinag-aaralan po ni Pangulo Duterte kung ano yung magiging consequence, pros and cons po ng bawat kanyang magiging desisyon. Pinag-aaralan mabuti ni Pangulo Duterte. So ako, terminated na. Ano pa bang pinag-awayan natin dito? Ako, suportado ko po. Sir, you're saying na parang mag-move on na tayo. Let's, tayo ng ibang kaya na sinabi ko, let's just wait until 2022 sa July. Merong bagong presidente. Gusto natin pumasok sa bagong agreement with the United States. And then let's tackle pagdating ng July 2022 sa 19th Congress. Kasali pa rin po ako dyan sa 19th Congress. 18th Congress po ako kasama, 19th Congress kasama rin po ako. So, pwede natin pag-usapan. Hintayin natin, July of 2022, if you want to enter into a new agreement with United States.